George. So for today's video guys, we have 4 recipes na gagayahin natin from TikTok. For the first one is the Oreo cake in a mug. Pizza in a mug. Kita nga. Pizza in a mug. Omelette in a mug. And the pancake cereal na sobrang gustong-gusto ni George. So first guys, gagawin natin is yung Oreo cake in a mug. So panoorin natin siya. Lalagay ko siya dito sa side. Where's the water? No, the milk. Milk. Tignan mo paano siya gagawin. No? So yan yung gagawin natin mamaya. So first we put the Oreo. And then the milk. So try na natin siya. So first, kailangan natin ng mug. And then since wala na yung Oreo guys, ito na lang cream o ang gagamitin natin. Gab-gab! Pakita mo si Gab-day. Ha? Hello, Kabe. Hi! I-mash, pwede na natin siyang i-microwave for about 2 minutes. So, try natin siyang 2 minutes. Let's go. Pwede na siya. Talagay na natin siya dito. Ayan, tama. And then, first 2 minutes. Let's see. So, guys, tignan na natin siya kung anong itsura niya. Oh! Oh my gosh, guys! Look. Nag-moist siya. Nag-moist siya. So, ganito siya, guys. Perfect to. Like, for example, nag-crave kayo, pang midnight snack, ganyan. Sobrang easy niya. Kailangan mo lang ng cream and then milk. Then, microwave mo lang siya. Sobrang easy niya lang. Sobrang sarap nito, guys. And pwede mo siyang bigyan ng almond, ng marshmallow para mas sumarap pa siya. What? See? Sobrang sarap nito guys, promise. Guys, tapos na tayo sa Oreo cake in a mug. Sobrang the best nun. So, ang next naman na gagawin natin is yung pizza in a mug. So, papanoorin natin siya kung paano siya ginawa. Then, papakita ko na lang siya dito guys kung paano siya gawin. Tapos, ang ano dyan guys, ang twist dyan, ang gagamitin natin is yung bread. The first is ito ang ating sangkap. Ayan. So, we need bread, the bell pepper. Wala sila nilagay na bell pepper, pero maglalagay tayo ng red bell pepper, and then ham. And then cheese, and then the sauce, and also 1 egg. 1 egg also. mug. So, ganyan yung itsura niya, guys. So, i-microwave na natin siya for about
2 minutes. So, yan guys. Tapos na siya. So, I'm gonna get it. Alright. So, I think... Ano problema dito, Day? Parang kulang pa siya, no? Sabi mo kaya, Hachi. Do you think kulang pa ito? Sabi mo, Hachi. Pero yung amoy niya, guys. So, tignan natin, guys. Tanong natin sa ate kung ano pang kulang dito. So, hindi may kulang pa dito. Ate, ano pang kulang dito? Tignan mo, ano pang kulang? Cheese. Cheese? Kung kulang pa na luto sa microwave. Alam ko yan. Hindi mo na kami. Oh, cheese. Kulang pa ng cheese, to? Oh, guys, kulang pa daw to ng cheese. Tapos na siya. Ayan. So, I hope okay na to. OMG. Oh my gosh. Look at that. Oh my gosh. Dahil, look at this one. Super sarap. Dahil, ate, tikman mo na. Diba kulang yung pandinala na mo, diba? Ate, tikman mo na, masarap. Kulang yung dinala na mo, diba? Look. Mainit. Sabihin mo anong lasa. OMG! Ayan, so, masarap daw siya, guys. Nasaan lang ba yung pizza, ate? Diba, pipiliin mo? Ingay ni Mama! Wow! Ang sarap diba daw? Sobrang sobrang dali na lang gawin. At i-rate mo siya ate ilan? 10 out of 10. I mean, out of 10 ilan? 10. 10. So ako 10. So, nakadalawang success na tayo na recipe. Yung Oreo cake in a mug and the pizza in a mug. So, next naman na gagawin natin is yung gusto ni George, is yung pancake cereal. So, ito-try natin siya. So, yan, panoorin. So, guys, dahil meron na tayo naka-mix na, ito na yung gagamitin natin. So, kailangan na lang natin ng egg. So, ayan. Pwedeng paki-video, please. Paki-video ng aking ginagawa. So, plastic, and what are we going to do is bubutasan na lang natin siya dito ng maliit para makabuo tayo ng plastic.
na pancake cereal. So, ayan na siya. And then, lalagyan natin siya ng pancake cereal. Pancake. Parang pancake lang talaga siya, guys. Ang pagkakaiba niya lang is maliit lang siya. So, kung boarding ka sa buhay mo, pwede mo siyang gawin. So, next, guys, tapos na tayo sa pancake cereal. Ayan. So, ang next na gagawin at ang pinaka-last na gagawin natin is the omelette in a mug. So, ayan, guys. So, ito na yung magiging dinner ko for today. So, tignan natin kung paano siya ginawa. So, ayan. Nilagyan lang siya ng mga kung ano-ano. Guys, titignan natin siya kung ano. This one. Oh! What can you say about this? Mag-enjoy ka kanya. What can you say about this one? Pizza na naman yan. Hindi, egg. Oh. Tama-tama lang yung pagkaluto niya for about 2 minutes. And maganda sana kung may onion leaves pa siya kasi wala akong nabili ng onion leaves dito. So, tikman na natin siya. Masarap siya, guys. So, yun guys, sobrang okay na nito. Like, sobrang easy niya gawin. Kung may microwave naman kayo, kung tinatamad kayo magluto, as in, hintayin nyo lang, lagyan nyo lang sa microwave. And sobrang dali lang gawin. Like yung orange, I hope nag-enjoy kayo sa video na to. And I hope may natutunan kayo sa video na to. And please tag me on your story, on your IG story, or Facebook story if ginawa nyo din yung recipe na to. And I really love it kung itatag nyo ako. So, I think that's all for now. Thank you so much for watching. See you on my next vlog, guys. Bye!